niya, Chinita! Ang Call! Tagol! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Sino Ako? Naging trending ang isang gasoline boy mula sa Zamboanga City matapos ma-interview at ma-explain ng mabuti na mas naiintindihan ng kararamihan. Siya ay walang iba kundi si Alkindar Amil. Sino nga ba si Amil? Si Amil ay isang pump boy at naipaliwanag niya ng husto kung bakit mataas ang presyo ng gas. Ito'y bunsod ng gyera sa Middle East. Kulang ang ating supply. At sinasabi pang hanggang Abril na lang ang supply ng gas sa Pilipinas. Ayon pa sa kanya, tinuruan daw siya ng kanyang boss kung saan siya mag-monitor ng presyo sa world market. Si Amil ay ang supervisor ng nasabing gasolinahan. Nagtapos ng cum laude sa kursong BS Fisheries sa Mindanao State University sa Sulu. Bago maging bisor ay dumaan din siya sa pagiging pump boy. Ayon pa sa kanya, sa mga magsisimula pa lang, huwag maging choosy sa trabaho. Hayaang magsimula sa umpisa at mag-grow. Congrats sa'yo, Amil. Mabuhay Amil. ka. Buhay ka, Amil. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ay, Amil. kumusta? Basic kay Amil no? Gusto ko lang yung estudyante ko, tinututor ko yun eh. Kaya Hindi ka nga naging cum laude. nakapagtapos ng college, sabi mo, tas ngayon bigla pa Mel. iba-iba. Hindi ka consistent sa statement mo. Mel, kumusta ka na dyan, Mel, sa Zamboanga, Mel? Masaya ko na naging cum laude ka sa mga tinuro ko, Mel. Galing niya. Napanood ko siya. Napanood mo? Hindi ko natapos pero napaka-fluent and alam niya yung sinasabi niya. Totoo yan. Yung importante doon na na-explain mo ng mabuti. Sabi ba nga yan? Sabi sa comment section, mas magaling pa to sa mga politikong nakaupo Oo nga. Mas magaling pa mag-explain, mas magaling pa Totoo, mapaliwanag. tama. Naintindihan Mas ng mga may tao. alam. Mas may alam kasi siya talaga sa... Lamang ang may Alam. alamang. Sabi talaga guys. Basic. Pero yan, sabi, doon ako na-touch sa sinasabi niya na Tita Max na huwag niyong ismulin yung mga gasoline or mga pump boys natin. Sino ba nag-small? Shout Yan out. nyo sa akin. Ang nag-small, yung mga babaerong piniplex yung mga babae nila, yan, jutay talaga yan, small, kaya nagpe-flex na ng babae para lumaki kahit paano. Galaw, damay na naman. Pero ang mga ako sa gasoline boy, kaya mo ba mag-gasoline boy? Oo, Hindi diba? madali Hindi madali ang trabaho nila, Kasi lalo ngayon. napagsasabay nila mag-pump ng gasolina at mag-pump ng girls. Ay, naku, wala na po. Iba naman yung pinapump. Iba naman yung sabi talaga, kawawa naman sila. Yung gasoline boy. Yung politiko. Oh. Bakit? Hindi, nag-explain lang naman siya. Yung gasoline boy. Yung politiko. Paano daw makatipid dahil mataas ang gasolina. Sabi In-explain ng niya. gasoline boy. Sabi ng politiko. Nakabarong siya today, Monday flag ceremony. Yung politiko? Yung gasoline boy. Wow. Sana all. Sana all maging gasoline boy. Maging politiko. Oo nga, para makakobra tayo sa flood control project. Yung politiko? Yung gasoline boy. Yung sinasabi ko. Sandali guys, ano nangyari? Natulog ba yun? Natulog sa duty. Yung gasoline boy? Yung politiko. Ay! Nagsisyon, natulog? Nagsisyon. Sisyon. Sesyon? Nasa Yung sisyon. politiko. Yung gasoline boy. Amoy diesel. Yung gasoline boy? Yung politiko. Paro, nag-change oil. Nag-change oil yung gasoline boy. Yung politiko. Nang side check niya. Yung politiko? Yung gasoline boy. Natawa ka. Ng gasoline boy. Mga politiko. Pangako!
Basta Sa susunod iboto na niyo ako. halalan. O, sa susunod na Sabi halalan. ng politiko. Sabi ng gasoline boy. Kahit bilad sa araw, ang gwapo eh. Yung gasoline boy? Ang politiko. Ay, alis, Ang mga- daming tarpaulin. Ng politiko? Ng gasoline boy. Sabi, honorable. Turururut. Okay, maniwala ka sana tayo, guys. Honorable Chururut na politiko. Ng gasoline. Ayan. Uy, pagas na kayo dyan. Sa gasoline Sa boy. politiko. Ay, maraming- ipump mo ko. Ipump ka ng gasoline boy? Politiko. Basic! Ay, Direk Phil. When you shake it, shake